Lumar. Sila ka Pepeng. Wala. Ay dahil. Marami na dumande. Ha? Sa kabila? Ang pangit ng ahon ko. Ulit. Nakakahiya sa mga audience. Uy. Balance. Okay guys, nag-isa na lang tayo. Kung yung mga tropa natin. Lumar. Sino kasama mo? Sila ka Pepeng. Wala, umuwi na. Sino natira? Sino kasama mo? Ha? Doon kami nagbutas eh. Doon sa kanila, sila yung engineer, kasama yung engineer. Sino kasama mo? Si Utol? Wala. Ikaw lang? Nasa probinsya pa, oh. Ayos. Naghanap lang ako ng ano. Sila Alvin, saan sila? Alvin, nandito pa yun sa loob. Ha? Iba na daan ha, hindi na pwede doon sa mahogany. Kumana ka sa pulang manok. O nga, palang manok. Bayad ka ng 2,000 ron para ulustin mo. Sabihin ko lang na si Lulumar ako, ano, pamangkin ako Lulumar, ano, exempted na ako dun. Doon, sa kabila naman. Ay dahil. Marami na dumande.
Ha? Sa kabila? Ah, sige. Thank you ah. Rico. Bas. Madulas. Madulas. Okay. Dulas.
Mag-isa lang po kayo? Ay, Mag-isa lang po kayo? oo. Nandun na Alvin? Andyan po, nandyan. Nandyan sa taas? Opo. Ha? Sa luhan? Ang pangit ng ahon ko. Ulit. Nakakahiya sa mga audience. Ha? Baka madaganan ka. Oh. Nakakahiya sa audience yung ahon ko. Hindi nga lang kakahabol kay Kuya Jun. Ang dulas ka, pababa. Dahan-dahan ako, ang dulas kasi sa pumupunta yung motor. Si Ons. Sa dinaanan nyo. Nung nandun ako, kaya ko ng pagkapala. Ikaw lang kaya? Kasama ko sila Ruan tsaka si Lina ni ni Kapipeng. Oh, nasaan na sila? Purok 5 kami dumaan, di ba? Doon sa sa kanila. Tapos ilan ni engineer. Tapos umakyat kami doon. Nagbutas kami. May nabutas naman. Oh.
Simplang. Kasama sa paglakihan. Ito, may simplang din dito ha. May nasimplang din dito. Nico yata eh. Dito tayo, may ginagawa dito. Wala ka na. Di, ikaw na. Parang punta ka. Alay, ito ko lang. Ah.
diretso natin o dito? Hintayin natin sila. Hintayin natin. Ha? Hindi. Kailangan itulin para dito mabaon. Ay, salamat. Patag na. Pagod.
Balance.